Hi guys, long time no vlog. It's me again. A few moments later. Wow. Wow. Time no vlog guys, kaya welcome back to my YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Kasi guys, si Rovi hiya ako. Hiya ako. Tapos si Renz black mo. Sana tayo kanina. Ayun, mag-subscribe na kayo. Kahit pamasko nyo na sa akin yung pag-subscribe nyo guys. Pasensya na maingay kasi may nag-video okay sa kabilang cottage. Meet Clarice. Hoy Clarice, agay ka mo. Tapos si Ana. Andito kami ngayon sa Chateau Leonor Resort sa Cari, Tuguegarao City, Cagayan, Philippines. Pero yung mga kasama namin wala pa dito, hindi pa nagsidatingan. Tapos yung iba lumabas, yung iba naligo na. Mamaya, itour namin kayo dito sa resort. A few moments later. Parating na rin si Maring Maricel. Hi! Tapos si Gabino. Tapos si Lynette. Tapos si Art. Hi guys! I'm si Robbie po. Single po. Ito po, single. Bagay po silang dalawa, di ba? And here's the vlog. Maricel, vlog mo yan? Yes po. Okay. Mag-subscribe kayo, guys. Hi, Linus. Hi, Ate Cla. Ay, mapansin. Sana all may video okay sa amin. Ganito lang guys. So for your information pala guys, kaya kami nandito ay para sa aming year-end party. Year-end party. CPE third year. May mula na hindi, kasi may pupunta rin na ibang set. Kaya CPE third year. Third year CPE. Tapos guys, yung entrance fee pala dito ay 150 pesos only per head. Tapos, yung cottage na napili namin, syempre, doon lang kami sa pinakamababang amount, which is 800 pesos. Ayun nga, hindi namin pinili yung cottage na may video okay kasi mamahalin na yun. Mahal na yun masyado. Wala kaming ganun kalaking budget. Kaya nagdala na lang kami ng sarili naming speaker.
Start na kami! Tapos naka-live kami. Naka-live. Talaga yung makita. Ha? Tissue? Pero tayo ngayon kaya hindi pwede ang uminom. Bawal po ang alak. Bawal. No. Kaya magmumukbang na lang tayo ng pipino tsaka chicken. No choice. Tapos, Regutan na kami. Voices down the corridor. Are you them saying come to the hotel? California. I can see me on forever. A few moments later. Ano yun? Ano yun? Ano to? Ano to? Lilet! Ano to? Thank you po! Thank you po! Tayo sa swimming pool. Yan na. Yan. Magpopokpok daw tong si Haris. Init. Maglibot-libot muna tayo ngayon kasi hindi tayo makakaligo. Kaming dalawa po. Red tide to si Maricel. Tapos ako, nilalamig ako kaya hindi. Guys, ito pa yung view. At yung dalawa pa dito nagpipicture. So, pupunta po kami sa pool kahit hindi kami maliligo. Hi!
Hindi pala ako makalate. Andun po yung iba namin kasama, guys. Hi! Mag-hi kayo, guys, sa vlog. Vlog yan? Ay, the vlog. The vlog. The vlog. Ayan guys, so mag-outro na kami kasi 70% ako. Tapos, malapit naman na kami umuwi. Ano po? It's already 3:50 p.m. Uwi tayo 5. Bye! Please subscribe to my YouTube channel. See you when I see you, guys. Bye-bye. Tapos bukas mag-vlog ulit kami. Ay, oo pala. Ayan! Antayin nyo ulit yung susunod. Ay, Bukas na. Bye! Subscribe po kayo kay Yummy. Subscribe! Ulit! Ulit! Kakanag ka po